Empanada! Empanada. Ayan. Empanada di Cagayan. Ganito pa ang Merienda lasa. namin. Yan o. Kita ba? Kita ba guys? Yan. May itlog, may cheese, may gulay. Yan. Special empanada. Baby. Kain tayo guys. Ano ba? Cookie ko. Yummy! Mabait yan. Delicious. Friend ko yan, kaya lang ano siya. Ano na? Pipi siya. Tagal ko na siyang friend. Ano negosyo niya guys? Ano siya? 5-6. Tsaga lang siya. Pag may nangloko sa kanya, pulis ang katapat. Kaya samahan namin yan, magpa-pulis. Ayun, ganito na naman ang buhay namin. Maghapon, walang ginawa kundi kumain. Dahil walang ang customer. Lagi lang kami positive. Kain tayo guys. Empanada. Kain. Hindi kompleto kung walang suka. Masarap siya. Dito sa amin ano, specialty at saka Number 1 kasabayan siya ng ano ba ito? Ng pansit. Pansit. Batin pato. Next time yun naman ang Kain ng kain, kahit walang benta. Problema, walang pagbili. Hati-hati kami. Kasabihan, di ba, pag libera mo yung sarili mo, hindi ka nakakain na bakit walang ano, walang kita. wala kasi kami maintain na ayuda. Walang ayuda, guys. Ate. Pagod ka. Masarap na talaga ba, ano, may suka, pag may suka. Paborito namin. Na, malutong siya. Nagmamantika. Yeah. Malalim nga. Ito yung pepet ko. Ano yung mukbang nila ni ano ba yan? Alex, Ni Alex. Grabe yan. Tawa ko dun eh. na-friend si Mama. Mama Kaya, niya. mataranta talaga yung si mother niya. Katapat nito coke. Alam, wala kami pang coke. Tubig na lang. Mukbang. Eh, masarap siya, Les. Ano, ninam na. No? Siguro iba na yung nagagawa. Yung babae. Ito. Ang laki nito eh. Magkano ito? 25. Tatlo sa nila. 35 lang sa amin. Additional sugar. Suka ba? Nainom ko suka eh. Ah.
malagyan. Pampalasa talaga ang suka. Dahil sa sobrang sarap guys, eh, hindi ko na alam kung anong pangalan ko. Anim. Just Joker. Malaki yung katawan namin sa kakain. Nasa next year. Hindi, joke lang. Minsanan lang to. May nagkataon lang. Sobrang tipid namin nga eh, sobrang tipid. Mago lang nagatangang. Ay! Ika na! Lagi ka ba Anong oras na? Ayaw mo na? Ang bilis ko ano, nagugutom ako pero ang bilis ko mabusog. Ano nga? Ganyan ang bibigyan, di ba? Guys. Takaw tingin. Takaw tikim. Minsan takaw tingin. Ganun ang post ng ano, yung nagbibigay. Nagbibigay kasi yung masama ko. Dala na ng lockdown. Kaya na wala pa naman siyang anak. Kaya blessing niya. Kain-kain. Okay guys. Thank you. 8 hours later. Sino nakaka-relate dito? Alam ko kahit sino sa atin gustong-gusto nila, gustong-gusto niyo to. Wow! Oo. Kahit anong ano mo dito. Sausaw suka. Ito yung ano pagkain na pangmasa. Kain tayo. Kala ko di na tayo makakapon. Ayaw lang kasama kong buntis. Hindi siya nagmerienda? Ha? Ah? Si Mila? Ayun na kanya? Ganyan. Nukin ko. Ay, sana yung iced tea ko. Hindi pa nauubos. Mamaya, ubos na. Bili mo ko inumin. Maganda ito may pantula. Ano? Ha? Ano? Basta malamig. Kaya sabi mo yung iced tea. Diyan, pero magpupos na yun. Last na siya. Buko Siya? house. O, try mo dyan. Buko house? Anong buko house? Yung ano? Buko
Magkano yun? Ay, 45, 35 yata. 35 lang. Pang ano lang sa akin. Ikaw? Maarte kang buntis ka? Hmm. Lalo na yung lasa, pag nag-match yung panlasa mo sa timpla ng, ano, ng suka, ay grabe. Sobra. May sibuyas, may pipino, may konting anghang. Kasi naman mo pa yung suka. Wow! Para kalaway. Magplana ako. Ang gobyerno, kakain pa. So, Kanawaw ka na. ay, salamat. 35. Sisigaw na sana ako eh. Ayaw na sana. Oh. Malugas na daw. Dagdag benta rin yan, ano, kahit pa paano. Dagdag benta. Nalamigan yung tangko. Sarap pag malamig. Buko juice. Buko house. Sige na, chip. Sana lang. Ubos. Magay pa ko lang sa mga barako ko. Alam mo kagabi, nung oras ko kumain. Ay, naku, salamat. So, lola niyo. Sobra. Sobrang ano. Tipid kasi kami dito. Sa isang kainan lang. Tapos
yun, merienda. Yung almusal ko, ginagawa ko ng ano. Dahil sa tanghalian minsan. Para budget. So, ayun guys. Bumili na nga. Malapit na kami umuwi. Ano ang ulam namin? Ito guys. Talong. 20 pesos lang yan. Talong. Maraming paraan para paano luto. Tortang talong, adobong talong, pritong talong. Yan guys, hindi na yung camera niya. Clear. Clear na clear. Yan, hindi ka nalugi sa presyo. Yan siya. Yung back niya. Tapos ito yung charger. Charger. Ito yung saksakan. Tapos ito ka lang gagawa ng ano, yung application niya. Yung apps niya. May naka-download na rin siya. Tapos ang gagawin mo na lang, download ko na lang. Ay, gawa ka na lang ng Google account. Para sa email mo. Soft touch pa. Nagre-register yung ano. Games na siya. YouTube. Update na lang pagkagawa ng Google account. Update na lang niya yung ano, YouTube. Tapos download yung Facebook Messenger. Yan. Gawa ng Google account. Yan. Yan lang guys. Madali lang. A few inches later. Hello guys. Hapon na. Ito nakaupo na ako. Grabe guys. Akala namin hindi na kami makakabenta. Buti dumating yung suki ko. Promise. Sobra. Kaya kahit pa paano nakahapon. Wala talagang tao. Suki. Yung suki ko. Salamat sa suki ko. Pumunta siya. Tapos yun, may nagpa-repair ng pyesa. Kadagdag din kahit pa paano. Ay, thank you Lord. Bless pa rin talaga. Kaya thank you. Thank you guys. Yan ang sinasabi ko na lagi tayong positive. Sobra yung ano, yung hi. Hindi ako makapaniwala. Talaga lang ano, hindi na may kapitbahay ko. Pagkain lang daw. Hindi lang ako ang nagsasuffer dito, promise. Sobra. Kaya kahit pa paano. So cute. Salamat. Hindi ko inaasahan. Pero mo, ano pa ngayon? Sabado. Walang katao-tao. Ayan o.
ng malinis. Ano man? Lagi daw. Nauna ko rin ako baligya. Pagkulo pa rin tabo. Mamay ka, tumalasingan nila ako na ano. So okay, amo na nakabaligya kami. Grabe. Susupukit ako dito. Uy, sabi nga mainit daw. Pag dito ka lang naman, wag na. Hindi ako nakakaano. Kasi may barangay kanina eh. Oo. Kasi ano, may penalty. Yun nga sa ano. Sa facial guys. Naka-implement sa amin na yung magsuot kami. Dito lang sa mall kami. Suot. Pero sobrang init. Hindi ano. Sobra naman ang pag-iingat namin dito. Naka-plastic na kami. Gusto, naka-ano pa kami. Naka-facial pa. Hindi naman kami lumalabas. Kaya sabi ko, tama na ito muna itong mask. Kasi sobrang init talaga. Ultimo mata mo magpapawis. Yes, Ading. Bili ka. Ganyan, 1199. Ngayong local. Ano lang, ganito na lang ang klase niya. Wala na yung isang klase. Tsaka ito. Samsung. Kulay puti. Walang kulay. Ubus. Mag-itel ka na lang ah. 799 item. Branded pen. Pag-text. Saka itong Nokia oh. 500. Wala na yung puti. Ubus na. Sobra. Nakakaano no. Yung hindi ko ma-explain yung nangyayari bawat araw. Grabe. See you guys. Bye-bye.